Okay, FTPC, Ulilan, Bulacan. 6:15 release. Yun nga mga idol, no, at isang mapagpalang gabi mga idol. At yun nga, no, dito na tayo ngayon sa Broadway. Yun nga, no, MPC, FTPC, mega shoutout sa inyo. So yun nga mga idol, no, at yung magtatalpak tayo ngayon. So 5 ibon yung isasakay natin ngayon mga idol, no, at eto nga, no, Pulilan ngayon mga idol, no, at yun nga, no, second training mga idol ng FTPC. Kaya nga, no, at 5 warrior yung dala natin ngayon mga idol, no, at yung nakarang video natin mga idol, hindi pa na-edit mga idol, no, kasi medyo busy. So yun na ano, at ito, talpakan na naman sa ano, sa FTPC. At yung magtatalpak tayo mga idol, magsasakay tayo mga idol, no. Susubukan natin itong mga mahihinang nilalang natin dyan. Mega shoutout sa mga mahihinang nilalang. Alright, so yun na ano, at yun, galing sa Jupiter itong mga warrior natin mga idol, at tatalpak natin ngayon. So yun na ano, at sana lang talaga mga idol, no, ito, 5 sila mga idol, at isang sibong. Yun nga, at sana lang no, makauwi itong 5 warrior natin, na dahil sa yun nga, medyo tagilid sa ano mga idol yung mga warrior natin mga idol. Mahihinang nila lang mga idol. So yun nga ano, at sana lang talaga no, makayanan mga idol, no. At yun syempre, hindi tayo ngayon sa MPC mga idol, na loading station mga idol, Broadway. So yun nga ano, sa mga kalapatids dyan, no. So yun nga ano, konti palang ibon dito ngayon mga idol. Kunti pala. 300 na pala. So marami na mga idol, no. At yun ano, kayo na lang hinihintay mga idol, yung malalakas dyan. Alam ko yung mga style na malalakas dyan, yung magtatalpak gabing-gabi na eh. Malas hour na. So yun ang ano mga idol, no. At yun, arat na mga idol. Marami na mga kalapatids dito, no. So yun ang ano, at syempre magtatalpak ka tayo mga idol, at bukas samahan nyo ako mag-abang. At yun nga sa mga kalapatids natin dyan, no, mega shoutout sa inyo. At sa mga gusto pa shoutout dyan, comment down below syempre mga idol. Sa next video gagawa natin ng shoutout dyan. At yun ang mga idol, pasupport naman sa Muntikong channel, yun, sa Alburulof, yun. Pasupport naman mga idol. At yun, maraming salamat dyan sa mga solid nating kalapatids. So happy flying. Yun ang ano, at palayo yung mga warrior natin. At sana lang talaga, no, makayanan nila tong ano na to, south na to mga idol. So ayun na nga mga idol, no, at itatalpak na yung mga baratang warrior natin mga idol, na nanggaling pa sa Jupiter mga idol, no. At yun, mega shoutout dyan sa mahinang nilalang tulad natin mga idol, no. At yun mga idol, 10 dati. Hindi, ganun mo dun. May ano pa yun dun, may pinto pa yun dun. Yung ano, first time magtalpak na itong baby boy ko. Yung ano, hindi niya alam mga idol na sinang ano, medyo bilisan mo na konti, no. At yun ang ano mga idol, no, at yun, pangatlong crates na mga idol, no, at marami na nagtatalpak mga idol. Yun ang ano, at yun sa mga kalapatids natin dyan, mega shoutout sa inyo, no. At yun, parami na itong warrior natin, no, sa FTPC, mega shoutout mga idol. Yun ang ano, happy flying sa inyo mga idol, no. At syempre sa ating poging coordinator dyan, no, Boss Haimlak Samana. Yun ang mega shoutout sa iyo idol. So alright, at ito na nga, bilisan mo na konti na, mahuhuli na tayo. Ayun na nga mga idol, no. So bukas mga idol, samahan nyo akong mag-abang. Samahan nyo ako bukas mag-abang mga idol, no. Oo. Ano ba ginawa mo? Diyos ko, yung aso mamamatay. Tapos tayo magdalpak mga idol. At yun syempre uwian na. At yun bukas mga idol, abangan na naman mga ano, mga idol na mga ibon natin mga idol, no. At yun ang agad dito na ito mga idol. At syempre, kumusta mga kukuy? The next day. yo, good morning mga idol. Yun na, good morning FTPC, MPC, no. At yun ang ano, nag-release na mga idol, no. Pandibulacan tayo ngayon mga idol. So yun nga mga idol, na biyahing south yung mga ibon natin mga idol, no. At yun nga ano, release time mga idol 6:15. At yun nga ano, mag-aabang na tayo ngayon mga idol, dahil sa yun nga ano, time check tayo mga idol, no,
6:51 na nga mga idol, no? At yun, mga ibon natin parating na rito mga idol sa oras na 6:43. Yun na nga mga idol, sa speed na 1.4 yun mga idol. Sobrang bibilis sa mga ibon na yan. At sa 1.3 naman mga idol, no? Sa 1.3 naman, sa 1.4 pala yung ano, 6:43. At sa 1.3 naman, 6:45. Sa 1.2 naman mga idol, 6:48. Yun na nga ano, ang ibon natin sa 1.2 mga idol. Mga 6:48 to mga idol. Time check na tayo ulit. 6:51. Yun na nga, pero wala pa pala. So 1-1 to mga idol na. So 6:15. Yun na nga. At yung 1,000 ay 6:55. At yun na nga mga idol na mag-aabang na tayo mga idol, sapagkat maya lang kontino andito na yung mga warrior natin mga idol, na yung mga baratang warrior natin mga idol na nanggaling sa Jupiter mga idol. At yun na nga ano, aabangan natin ngayon mga idol para malaman natin sa 5 warrior natin mga idol kung sinong magaling, sinong mabilis mga idol, at para makasali tayo sa next pooling na gagawin mga idol, no? At yun na nga ano, at mega shoutout dyan sa mga mahinang malakas. At yun nga pala, malakas pala, mahina pala, malakas pala. At yun na nga mga idol, no? At yun, mag-aabang tayo, titingnan natin, no? Yan yung lock natin mga idol, no? Yan o, yung lock natin. So wala pa tayong ibon mga idol. Asa na kayo mga ibon natin yung mga idol, no? At sana lang talaga sa 5 warrior natin, no? At makauwi pa rin sila mga idol, dahil sa yun yung panahon mga idol, no? Talagang maulap, maraming fog mga idol, no? Yung ano, yung nakarang race mga idol, no? Kulang tayo ng 3. Yan na nga, 2 breeder natin mga idol. Sinubok ko lang yung mga idol, mga umuwi sa atin dito mga idol, na mga nakawala na breeder. Tapos isinubok natin mga mahinang nilalang. Yan nga ano, at yun, at isang sibong mga idol ang hindi nakawi sa atin. So ngayon, aabangan natin ngayon, no? At parang tingin ko mga idol na singongo. Yung sumalpok natin na ibon mga idol, yan, ibon yan mga idol, oh. Mukhang mabilis to ngayon mga idol. Mukhang siya yung maunguna mga idol, no? Sa warrior lang natin mga idol. So alright, mabilis pa rin siya ngayon mga idol. Sasali natin sa ano mga idol, sasali natin sa pooling. So yun na nga mga idol, let's abangan na. Para mga idol na nagkamali tayo kayo na mga idol, no? Sa 1-1 mga idol ay 6:51. At yun na nga mga idol, no? So let's abangan ulit mga idol. So yun na nga mga idol, na first bird tayo mga idol. Ayun na nga mga idol, no? So first bird tayo mga idol, no? Ayan, umiikot-ikot pa mga lodi. Yan na nga, first bird tayo mga idol. Blue bar mga idol, alas 7 sakto mga idol, no? Sino nga mga idol, umiikot-ikot pa mga idol. Ayun na, ayun na. Naiilang sa atin mga idol, naiilang, no? Ayun na nga, sa 1 dive tayo mga idol, no? Ayan na nga yung dirty blue bar natin mga idol. Dumating na mga idol, no? Galing sa Jupiter mga idol. So na first bird tayo mga idol. So yun na nga, yung first bird natin, dirty blue bar, alas 7 in punto mga idol. Dumating na nga, no? So kulang pa tayo ng 4. Suman, Tamales po. Hita, Palamo, Tamales, Suman. Suman na malagkit, Sumanebos, Sumanabulagta, Hita, Palamo, Tamales, Suman. Sino nga mga idol, na sino kaya ito mga idol? May white tayo mga idol, oh. Sino nga mga idol, na second bird tayo mga idol. Yung asawa ni Giant mga idol, dumating na mga idol, no? Ayun na nga mga idol, time check tayo mga idol, no? 7:06 mga idol. So yun na nga, yung Paris si Giant mga idol dumating na, no? So wala pa si Ngongo mga idol. Ano, so let's patuloy sa pag-abang. So yun na mga idol, mayroon tayong pangatlong ibon mga idol, no? Blue bar. So yun na nga, ano mga idol, na 7:14. Umikot-ikot pa yung warrior natin mga idol. Naiilang sa atin, no? Alright, so yun na nga, 1 dive mga idol. Ayan na nga, no? So 7:14 mga idol. So yun na nga na, training Pulilan, Bulacan. Second training. Mga mahinang nilalang.
Mga idol, sino kaya to mga idol? Dumatay mga idol, oh. Sino kaya to? Yung singongo mga idol. Late na dumating mga idol na singongo mga idol, no? Ayan ang chick siguro to mga idol. Ayan na mga idol, oh. Ayan na, oh. Ayan na, alright. So dumating na singongo mga idol, no? Ayan. Na 7:19. Ano nga, masyadong late na singongo mga idol. Dumating na rin siya mga idol na. So yun, kulang pa tayo ng isa mga idol. Yung sibong natin wala pa mga idol. Yung ano, so ayun na nga. So yun na nga mga idol, no. At dahil sa umiinit na rito mga idol, no. At yun, kulang na lang tayo ng isa mga idol, the birds. Yun mga kalapatids. Hanggang dito na lang itong video na ito mga idol. At syempre natatapusin na natin ito mga idol. At syempre see you next third training. Alright, so hanggang dito na to. Bye bye.